Ay mga idol, Juan Arbaiz Vlog nga pala. Kung bago lang kayo sa channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe para updated kayo sa mga susunod kong video. Ngayong araw mga idol, siyempre maulan dito sa Bicol, dito sa Albay. Kasi dahil sa bagyong Paing. Paing ba yun? Siyempre, medyo takot yung mga tao mga idol. Kasi sabi daw dadaanan yung Bicol, especially sa Catanduanes daw, baka bukas daw. Syempre malapit lang yung Albay. Syempre medyo takot na naman kami kasi halos yung bagyo, yung mga nakarang bagyo tinamaan kami. Kaya medyo takot na yung mga tao. Sana naman wala nang maapekto ng bagyo kasi kawawa naman yung mga kababayan namin, mga kababayan natin. Halos pa lang, kaka-recover pa lang dahil sa mga sunod-sunod na bagyo kagaya ng bagyong Rolly na halos kawawa talaga yung buong Kabikulan. Kaya ngayon mga idol, medyo takot din kami, kahit ako takot na rin kasi yung bagyong Rolly talaga, nakita ko yung lakas talaga, halos kung pwedeng umiyak ka, iiyak ka dahil grabe talaga ang lakas, halos magdamag mga idol. Kaya sana itong paparating na bagyo, sana wala nang maapektuhan, wala nang tatamaan, sana matunaw na lang mga idol, para wala nang maapekto na mga kababayan natin. Tingnan nyo idol, sa kapaligiran ko, nandito ako sa likod ng bahay namin, yan, lakas ng ulan mga idol. Yan, halos ilang araw nang umuulan dito mga idol dahil sa bagyo. Kaya yung mga barangay official namin nag-abiso na kung kailangan lumikas daw, pag lumakas na, lumikas na para kahit pa paano safe tayo. Yan, sana mga idol wala nang apekto ng bagyo kasi kawawa naman kami mga taga rito. Sana wala nang, sana malusaw na mga idol kasi mahirap pag tinatamaan ng bagyo, halos di na alam namin kung saan kami magsisimula, lalo na yung may mga palayan, yung mga bundok, yung may mga tanim sa bundok, kawawa naman mga idol, yung mga tanim nila halos binuhos nila lahat yung pagod doon, tapos sa isang iglap masisira lang dahil sa bagyo. Sana pag-pray natin mga idol na sana matunaw yung bagyo, walang tamaan para kahit pa paano di masira yung mga sinimulan. Yan, dito ako idol, lakas ng ulan mga idol. Sensya na mga idol, ngayon lang ako nakapag-vlog kasi medyo busy rin, saka medyo tinatamad lang mag-vlog. Sa lahat ng mga Bicolano dyan, ingat tayo mga idol. Pag-pray natin na sana wala nang apekto ng bagyo, wala nang bagyo, o sana mawala na yung bagyo para di tayo mahirapan. Kasi alam ko naman yung mga tinatamaan talaga, yung mga lugar na tinatamaan ng bagyo gaya ng Bisaya, halos grabe talaga mga idol. Alam namin yan kasi madalas kami tamaan ng bagyo dito sa Albay, Catanduanes, Sorsogon. Kaya alam namin yung pakiramdam mga idol na talagang tinatamaan ng bagyo. Kaya sana malusaw yung bagyo na wala ng tamaan. Grabe talaga mga idol ang bagyo. Kaya sana mag-ingat lahat, mag-ingat tayo, sana maging safe tayo mga idol. Kung kailangan lumikas, kung talagang kinakailangan, wag na magpatigas. Makinig na lang tayo sa mga barangay official para rin sa kaligtasan natin yan. Kasi may mga lugar talagang yung mga bumabaha, landslide, lalo na dito sa amin, sa lugar namin dito sa Albay, dito kami sa Malinaw ngayon mga idol, Malinaw Albay. Maraming nangyayari yan, yung mga bumabaha, kaya kailangan namin talaga mag-ingat.
Saka, siyempre, kayo rin. Sa buong mundo, ingat kayo lahat mga idol. Sana wala nang maapekto ng bagyong to. Sana mawala ang bagyo para kahit pa paano hindi masayang yung mga sinimula natin. Kasi kababangon lang natin sa pandemya, tapos ayan na naman, babagyuhin na naman, pabalik na sa dati, tapos babagyuhin na naman. Alam niyo yung pakiramdam na magsisimula na naman sa simula. Kaya sana mag-ingat tayong lahat mga idol. Papakita ko sa inyo yung kapaligiran mga idol. Tingnan nyo, lakas ng ulan mga idol. Halos ilang araw na, halos mag-iisang linggo nang maulan dito. Tingnan nyo mga idol. Ayan mga idol oh. Grabe yung ulan idol. Yan, lakas po ng ulan. Halos magdamag na yung ulan dito mga idol oh. Yan. Oh, dito ako sa likod ng bahay namin. Grabe, kumukulog pa. Yan oh. Yan mga idol. Grabe yung ulan. Yan. Yan yung bahay namin oh. May lona sa bubong kasi tumutulo eh. Kaya ingat kayo lahat mga idol. Sa lahat ng Bicolano dyan, God bless sa inyo lahat. Sana safe kayo lahat. At sa buong mundo, ingat kayo lahat. God bless mga idol. Update ko na lang kayo mga idol sa mga susunod kong video. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe para updated kayo sa mga ina-upload ko. And thank you very much. Sana subscriber channel ko. And follow niyo din ako sa Facebook, 1 Hour Vice Vlog. Thank you very much. Ingat kayo lagi. Love you.